Yan, nagbunga na yung ating tawag nito, okra. More okra. Ayan, oo, kita mo. Tapos more okra. Ito, dito, Another okra. So, lahat ng itong punong to, mayroong bunga na siya. Pero ewan ko ngayon, hindi ko masyadong maintindihan kung bakit hindi siya masyadong malaki. But anyway, lahat yon may mga bunga na. Tapos more talong. Maraming na kami na harvest ni Mother. Tapos more talong dito tayo. Ala no, mga maliliit na ano, dami Dami mga talong. Tapos may ano pa tayong isa, yun yung klaseng talong na yun, yung putot. Na hindi ko lang nakuha ng video yun eh. So na-harvest mo rin yung natira dito, Mother? Na-harvest mo rin? Yeah. So ito yung ampalaya ni Mother. Mother. Ayan, ilang piraso to, Mother? Ang dami, di ba? Tapos ito pa, Apat doon. Tapos isa dito. Tapos mayroon pa doon pinakataas sa likod. At saka mayroon pala ding maliit dito. Ayan. Tapos, yan dito. Mayroon dito. Nung isang araw, nag-ano ako dito ng dahon. Nilapuan, mga deer, nilapuan. So, itong mga kamatis, ang dami na rin na harvest ni Mother Deer natin ng kamatis. Pati ito, ito, ilang piraso, ang dami din na harvest ni Mother yung ating sili. Tapos, mayroon pa tayo ditong dalawa. Ayan, di ba mga dear? Kahit sabihin natin ng mura lang minsan sa tindahan kaysa magtanim ka pa dahil yung dahil mas mura, pero nakakatuwa kasi yung mag-garden dahil yung pag-every time na mag-summer, yun lang kami makapag-garden pa. But anyway, ito na yung sitaw natin mga dear. Naalala nyo nung inano niya ako, pinapanood niyo ako para habang ato pinatanim. Ayan po. Ayan na. Dami na siyang bulaklak. So, ibig sabihin mayroon na yang magbubunga na yan. Ito, mayroon siya, nakakatuwa na. So, ito yung cucumber, which is marami nang na-harvest si Mother Deer. Ayan, mayroon pa mayroon pa dito. Hindi pa niya na-harvest. Mayroon din dito. Ang laki na dito rin, Mother, Pero mayroon pa siyang ay, pwede na siguro, kaso lang hirap, di ba, putulin yun, Mother. Kailangan may gunting. At saka mayroon pa tayong, mayroon na naman dyan, Hindi na kailangan guntingin. Hindi na ganun, hindi na palang guntingin. Okay, master sa atin, Mother. Ay, kunin na rin natin. Kasi, hindi pa, maliit pa siya. Tingnan mo, ang dami, Dami nga. Yan, mayroon pang maliit. Tsaka dito, maraming bulaklak. So, ilang piraso na sa taas yung na-order, na-harvest ni Mother. At saka mayroon din dito sa likod, as in, Di ba mga dear? So, mayroon tayong mga bulaklak. At saka mayroon din tayong mga gulay. Para balance, no? Sa harap, bulaklak, tas dito, gulay. Kahit na maliit lang space namin, pero nasa inyo nung paano nyo gawin ng paraan para magkaroon ng garden instead of buying sa para maging tipid kayo more is kung anong magpahinog kayo, tas i-save niyo yung mga buto. Lahat nito, mga buto lang ito, yung sitaw natin, sa buto na yan, yung every year kami nagtatanim. At saka itong ampalaya, at saka yung okra, ito lang talong. Binili lang namin yan as in. So, mayroon din mayroon siyang darating na naman na talong. So, di ba nakakatuwa mga dear? Super dami yung ating mga yung dahon ng sili nagtaluto na rin. Tinola ni Mother. Ito more sili. So more pang tinola. Di ba mga dear? Yan, dami siya. Ito yung lemongrass na tinanim natin. Nakailang harvest na ako dyan, kaya kumukunti siya kasi nga kinukuhaan ko siya ng pangsahog ng ating mga gulay.
Kasi alam mo naman, kahapon nagluto din ako may tanglad. So, iyan. Ato yung laurel. Ito yun, Mother. Diba, Mother? Laurel yan. Diba? Mayroon na rin kaming ng first laurel. So, ito yung ating mortal boss. So, yung ating mortal boss, medyo nagkaroon na siya ng weeds. Tanggalin natin itong weeds. Nako. Ayaw ata mahugot yung weeds. Ayaw mabunot. Ayan, nabunot na. So, nakailang harvest din tayo nito. Pinaghalo din naman din sa ating mga ibang gulay. Tapos na yung first harvest ko dyan is nilapuan ko or in-steam. Diba mga dear? Ay, ito pa yung talbos. Ay, naku na yun. Lumago na yung talbos na din natin dito, oh. So, anyway, ayan. Mayroon kaming... Ano nga tawag dito, Nay? Hindi ito saluyot, eh. Parang, ano tawag dun? So, yan. Yan yung ating cucumber. Hanggang doon. Tsaka yung sitaw. Yan, sitaw. Tapos kamatis. Tsaka yung green pepper. Tsaka yung ampalaya natin. Kahit na hindi siya masyadong madahon. Pero by the time kasi naka-harvest na ako ng mga dahon-dahon kasi sabi nila para mas maraming maging bunga, tanggalan mo ng mga dahon-dahon. At saka yung ating talong banda doon at okra. Tsaka yung ating raspberry ay dahil tapos na yung season niya, nagbunga na siya, all that. So, mamamatay na siya para for the winter. So, ewan ko yung aming pineapple ni Mr. Ermo, di ko alam kung kailan yan magbunga. Anyway, ayan. Diba mga dear, mga nakakatuwa lang tingnan kasi kahit ang liit ng space at lalo pag sa amin dito is yung season ng time na summer ay very short lang. So, yun. So, kailangan ko talaga maglinis na naman around the area. Kasi marami naman ng weeds na tumutubo dyan. So, anyway. Alright, bye! Ay, hindi pala. Maipakita ko sa iyo yung harvest na pala ni Mother. Ito at least. Ayan yung ating kamatis na harvest ni Mother. Pero marami na siyang nailuto. At saka yung ayang cucumber nyo, ilang piraso niya na harvest. At saka mayroon ka pang nagawa na Mother, di ba? Isa lang. Malilima. Tapos yung mayroon pa doon. Tsaka yung green pepper na na-harvest niya doon. Ano mga dear, nakakatuwa. Yun ang cucumber na may salad dressing. Ano. Yung ranch dressing. Ito yun. Ano natin na ito.